Positive day, Gilibers. This is Dr. Gigi from Mike and Jane's Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Gilibers natin. And doon sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gustong magpa-coach sa atin, online muna si Doc. And if you need a speaker for your webinars, and of course, if you want to join the lineup of investors ni Doc G sa Rockstar Holding Corporation and Rockstar Beauty, just message me 0939-525-4311 or sa aking personal FB. Okay, so dahil meron tayong binubuong concept ngayon yung mga dapat nating gawin, pagandahan, lahat tayo, kahit may edad, ngayon 2021. So isa yan, itong ating investment. So pag-usapan natin ngayon, bukod dun sa lagi kong dinidiscuss na investment na alam ko, marami na tayong mga Gilibers, lalo yung mga OFW, na nag-engage dito sa main investment na to. So this time, dadagdagan natin. Alright? So para mas marami tayong options, di ba? Alam mo buhay, marami options yan So, kanya-kanyang pili na lang. Kung saan ka mas, alam mo yung investment kasi is more on peace of mind. Alam mo yung makakatulog ka. Pag in-invest mo yung pera mo, makakatulog ako kasi alam ko, safe ang pera ko, hindi siya nawawala, or sometimes naman may mga high-risk investors, pero alam nila, at the end of it, malaki yung yield na makukuha nila. Okay? So, let's go. Habang magkape muna tayo. Alam niyo yung kape, pag nawala to, wala na siguro. But anyway, so ito mga investment opportunities na pwede natin gawin ng 2021. Mula, ito panglahatan to mula 18, I think pwede to kahit kanino. Siguro mag-exempted na lang tayo mamaya. Pero this is from 18 hanggang sa may edad na. So yun ang title natin. Mula 18 hanggang sa may edad. Una, so simulan natin doon sa bago natin muna. Okay? Doon sa new investment na research ng ating team. Unang-una ito, dito sa cellphone ko. Ito, retail treasury bonds. Yan. So, ano ba yung retail treasury bonds? Ito po ay, according to the research, ito po ay low risk and accessible investment with a higher yielding investment. So, low risk po kasi, ibig sabihin po yan, yung possibility na mawala ang pera mo, napaka-low. Okay? And it's a government provided investment. Meaning to say, so ito po ay through our Philippine government. Okay? Para siyang MP2, yan, Philippine government. So, pag government kasi yan, very minimal lang risk yan. Halos zero risk nga siya Okay? So, how does it work, Doc? Magkano ba ang quarterly? Ito po, minimum of 5,000. Minimum of 5,000 na investment na bibigay mo. Okay? So, it's a guaranteed po. So, bibigyan tayo ng certain interest po for certain number of years. Okay? So, for the details of this, kasi nga, hindi pa tayo gusto ko mag-invest nito. Kaya pwede ba? Try natin. This is an investment issued by the Philippine government. So, gusto ko matry. Mamaya, punta mo, Ker. Punta natin mamaya. Retail treasury bonds. Okay? So, just go to any bank para mag-inquire tayo. Okay? So, that's first. Pwede to from 18 years old mo pataas. Okay? So, second bago natin na investment na pwede sa ating lahat is ito, pera. Ang pera po ay, ito ang meaning niya, personal equity and retirement account. Okay? So, ang minimum din po nito ay 5,000 pesos. So, you can go to BDO, BDO and BPI. Yan. So, pwede yan, basta legal age ka na 18 pataas. Okay? So, yan yung dalawang bagong business venture na pwede nating puntahan. Alright? So, inquire lang tayo sa mga banks. And try din natin to. 5,000 lang na may minimum, tsaka isa. Para alam natin, di ba? Sabi ko nga, alam nyo, nagkaroon ako ng maraming hindi pa gano'n kadami talaga. Pero I tried dahil sa gusto ko rin i-share sa inyo. So, ito-try natin itong dalawa. Okay? So, on top of these two new things, siyempre, nandun tayo sa yung mga ordinary investment na dinidiscuss nito. So, let's go. Pag-ibig, MP2, di ba ilang beses na natin na-discuss si MP2. So, I think it's high time for you this 2021 na pagtuunan ng pansin yung kahalagaan ng MP2. Lagi natin naririnig, nakita natin sa mga vlogs, pero ang tanong ko sa'yo, nag-try ka na ba? This is only 500 pesos a month. So, bigyan mo ng challenge sa sarili mo. 500, para ka lang bumili ng dalawang Jollibee yan, tatlo. So, eto na, meron na akong mag-i-invest na ako dyan. Okay? MP2. Please, okay? Para meron ka na masabi sa sarili mo, ay, nag-i-invest ako. Naalala ko 2 days ago, nung nasa smart show,
nag-usap kami ni Susie doon sa smart kapartner sa pag-asenso. Salamat ulit. So nagulat nga siya, sabi niya, talaga, you can invest as low as 500 pesos. Yes. So ngayon, kung unang mo itong narinig, nagulat ka, okay lang yon. Pero kinabukasan, mag-invest ka na, okay? By the way, panoorin niyo yung, yung ating, sir, pakilagay uli yung ating page nila. Smart kapartner sa pag-asenso, okay? So yon, Pag-ibig MP2, okay? Then, punta tayo sa, ito, isa pa palang bago, bali tatlong bibigkasin natin na investment. Ito po yung sa Soldibo Funds. So, ano ba yung Soldibo Funds? Meron ako, nag-start ako few months ago sa Soldibo Funds through IMG. So, nagpa-member ako sa IMG 2 years ago. Then, siyempre, kumuha tayo ng Kaiser. Then, under that, kasi meron kang portal, so, nagpunta ako sa Soldibo Funds. Nag-try lang naman ako with this small amount. Kasi ngayon, mura pa yung stocks ngayon, lalo nung panahon ng pandemic. Para sabi nga ni Sir Marvin Guermo, para ka naka-sale. Para siyang sale. Umbali, eto, binibili mo to, 500 pesos. Pag bumili ka ng stocks, ngayon, at ewan ko lang ngayon kung ilan percent ng yung sale niya. Pero that time, nung panahon ng pandemic, eto para mabibili ang 100. So yung halaga ngayon, back to 500 na. Kaya sabi ni Sir Marvin, kung nag-invest ka nung panahon ng pandemic, yung pera mo ngayon, jackpot ka. Ganun po ang investment. So if you want to try that, so you go to Soldibo Funds. So sila nang bahala and all. Hindi ako nagtitrade So punta lang ako doon, tapos hulog lang ng pera. Okay? So yan pala, tatlo yung bago nating binanggit. Okay? Then, back to, yun nga po, MP2 and corporate stocks. So ang corporate stocks is, again, is guaranteed po yan. So, meron tayong guaranteed percentage, 8.11%. Para siyang MP2. Right? So, yan yung mga pwede natin puntahan na investment, mga kapatid. Mula sa 18 hanggang pataas ka, pwede ka na mag-invest. Alright? And, ito, punta naman tayo dun sa, Doc, gusto ko yung nasi-challenge ako. Ayaw mo ng guaranteed. For example, meron kasi mga nag-invest na mahinipin. Alam mo, mahinipin. O yung ayaw nila ng mababa lang percentage. For example, yun nga, yung mga binanggit ko sa inyo, mga 8.11% yan per year. Per year. Pero ang kagandahan kasi niyan, pag nag-start ka na sa ganyang investment, nadidisiplina tayo. The mere fact that you are separating, like let's say, 1,000 a month for your investment, na ano yun, nadidisiplina ka sa sarili mo. Nasasanay ka na, I will set aside this amount for my investment. Then, pag okay na yung ganong attitude sa'yo, yung lifestyle mo, yung behavior mo, you can jump to bigger investment. Right? So, dun ka na pwede. Ngayon, ito, pwede mo na subukan to. Na gusto mo ng mataas na yield, na mataas na investment, mataas na return. Okay. Ito, kahapon lang merong nag-message sa akin, Doc, gusto ko mag-forex. Before, siyempre ini-endorse natin ng Forex kasi merong company na nag-explain sa atin, maganda na may Forex. Pero doon sa mga first time, I don't recommend it kasi baka mamaya mabigla kayo. Ang Forex investment kasi, ano po yan, high yield po yan. Pero high risk. Okay? Ganun naman kasi yon. Basta tanda natin sa investment, mas mataas ang risk, mas mataas ang income mo. Pag mababa ang risk mo, mababa lang din ang interest. Okay? So, kung gusto mo lumaban, you go to Forex, pero just make sure talaga, legit po ang mga companies. Okay? Then, isa pa, legit sila dito and legit din yung kapartner nila sa ibang bansa. Kasi sa atin po, according to the explanation ng ating in-endorse last time, of course, meron sila ditong documents, pero pagdating to trade sa Forex po, kailangan may ka-partner tayo. Pero something like, we don't directly do it dito sa Pilipinas, yung company na yon. So, meron silang ka-partner. So, yung ka-partner nila na yon, na siyempre hindi ko yung nakausap, I'm not sure of that. Kaya, hindi muna tayo nag-endorse ng Forex. But if you have one company na sure ka naman, trusted mo, and you want higher yield, yon, pwede po tayo sa Forex. Okay? Dalawa kasi option mo dyan, pwede ikaw mag-trade, pwedeng ipa-trade mo lang. Kaya meron po silang tinatawag na, anong tawag dito? Nagtitrade and fund manager. Ang fund manager, ang role po niyan, siya po yung parang nagmamanage nung entire, So, meron silang trader, meron silang fund manager. Ang role ni fund manager,
Titingnan niya kasi kung talagang sobrang, parang sinusupervise yung pera mo. Kung sobrang nalulugi ka na ba, natatalo ka na ba, i-advise ka na niya na, okay, i-pull out ng pera. So, that's how it works yung Forex. Kaya, kung first time mo, dito ka muna magsimula sa mga guaranteed. Ngayon, kung risk taker ka naman talaga, at confident ka doon sa company, at sa knowledge ng trading, so, it's your decision po. Okay? Pero wala akong ini-endorse na company at as of now, as of this moment po na Forex. Okay? Next po. Okay. So, yun, doon sa high risk naman yon. Now, kung gusto mo naman na mag-engage sa ibang ibang avenue naman ng investment. So, you have guaranteed, high risk. So, gusto mo naman sa mga businesses, small businesses, you can also do that. So, pwede kang maghanap ng mga startup business that you want to invest your money. Alright? So, sa investment naman, sa mga companies, pwede rin kasi yan parang nagpapahiram ka ng pera mo na meron siyang guaranteed return or magkakaroon ka ng dividend. So, it depends sa arrangement nyo. Like for sa Rockstar Holding Corporation, nagbigay muna tayo ng guaranteed. So, sa lahat po na mga gusto mag-invest sa atin, sa Rockstar Holding Corporation, we are giving guaranteed 10% interest per year. So, yun po yung binibigay natin. Kasi mostly nag-invest sa atin, mga OFW. So, gusto niyan talagang meron silang yearly income. So, I understand that point. Kaya, dinesign natin siyang ganon. Kasi may mga pera po sila na nakatabi lang and they want to earn money yearly. So, kaya nag-create tayo ng ganong scheme. Okay? So, you'll get guaranteed 10%. So, if you are interested po sa Rockstar Holding Corporation, PM me lang sa aking personal FB, okay? Para ma-discuss ko po sa inyo in details with my business partners. Sa Rockstar Holding Corporation po, meron tayong mga partners po dyan. Partner tayo sa, ano tawag dito? Inspire, Dr. Spin, partner na natin, Rockstar Beauty, Rockstar Skills University, and iba-iba pang businesses. Okay? So, yon. Or doon sa iba naman na startup business na you can buy shares, stocks. So, ang income mo naman doon depende sa growth ng company. So, doon ka pwede magkaroon ng options. Okay? So, ang ano lang natin, ang importante lang po dito, when you invest sa investment, whether guaranteed or bumili ka ng shares, ang importante, tingnan mo yung business plan ng isang business. Tingnan mo, ano yung atake nila? What is their business model? Paano sila kikita? Hindi ka lang basta mag-invest ng pera. Kaya ang sabi ko doon sa mga investors natin, gusto nila, Doc, sige, sala na ako dyan. Bahala ka na. Hindi, I want to present the business plan of Rockstar Holding Corporation and Rockstar Beauty. Yun ang gusto kong may paliwanag. And you have to see that also. Kahit saan company ka mag-i-invest, mga startup businesses, okay? You need to see their business model. Paano sila karoon ng income. Okay? So, yan. Meron pa dito, siguro ihiwalay na lang natin vlog, like real estate. Ano na ba yung katayuan ng real estate ngayon? Real estate investment. So, ihiwalay natin vlog. Okay? So, these are your options na pwede, na may mga binanggit tayo na pwede sa mga 18 years old na pwede mo na simulan. Okay? Alright? So, please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabagot mula dating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.